Awesome! Awesome! Sound check, sound check, check, sound check. Bigyan ng shoutout po sa lahat. Shoutout po sa lahat. Bigyan ng shoutout po. Bigyan ng shoutout po sa 400 million in the house. Sa akin ka lang, walang ibang mamahalin. Kundi ikaw lang ang giliw. Sandya ka lang. Sana'y ay ikaw na nga.
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Pag-ibig ko'y nagbabago na ang mahal sa buhay ko. Ikaw na nga sinta. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Pag-ibig ko'y magbago ka na ang lahat sa buhay ko. Ikaw na nga sinta. Shoutout, shoutout. Shoutout po sa 400 million in the house. Shoutout po, shoutout. Hello, Miss Jean Cruzada. Mega mega love shoutout. Miss Jean Cruzada. Mega mega love shoutout. Shoutout po, shoutout. Shoutout po sa lahat ng aking mga kaibigan, subscriber. At sa lahat na nandito, thank you so much po. Sa mga kayo ng panig ng mundo, thank you so much po sa lahat ng mga nandito na abot ng aking live broadcast. Salamat po sa lahat na nagtsatsaga sa akin, na walang sawang nagtsatsaga at nakikinig sa aking mga salita. Salamat po, salamat mga kaibigan. Luzon, Visayas at Mindanao, good morning, good morning, good morning. Kumusta po mga kaibigan? Shoutout po sa 400 million in the house. Thank you sa lahat ng mga nandito. Ikaw, kumusta kaibigan? Kumusta ka dyan? Isang mapagpalang umaga po sa Pilipinas. Good morning, Luzon, Visayas at Mindanao. Sound check, sound check. Sound check, sound check. Shoutout po sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Kumusta? Magandang umaga. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po, kumusta?
Saan man kayo panig ng mundo, loobin po ng Diyos na kayo'y ligtas at malayo sa mga uri ng kapahamakan. Salamat, salamat, salamat. Mega, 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 mega low shout out po buong Manila, Luzon, Visayas, at sa Mindanao. Mega, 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 mega low shout out. Inday ng mundo. Nasaan bigla kang nagtampo. Huwag dahilan. Iririgit ko lang. Ang puso ko'y nalulumbay. Taghoy ko araw-araw. Ikaw, inday. Sound check, sound check, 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 sound check, sound check. Okay na, okay na, okay na. Okay na to, okay na. Sound check. Alam ko sa inyo lahat. Morning, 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 good morning, Luzon, Visayas. Hello. Good morning, good morning, good morning. Saan man kayo panig ng mundo, thank you so much po. Shout out. Shout out po sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out po, shout out, shout out. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Good morning. Good morning po, good morning. Good morning po, good morning. Kumusta, kumusta, kumusta? Isang mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Good morning, good morning. Kaibigan ko, kumusta? Kaibigan, kumusta?
Isang mapagpagalang umaga sa iyo, kaibigan. Shout out sa 400 million daw. Miss Jen Corsada, mega love shout out po. Kumusta, Miss Jen? How are you, Miss Jen? Grabe, maraming nagagawa talaga itong sounds na to. Kailangan ko pang i-improve. Improve ng gusto. So, shout out sa inyong lahat. Shout out po sa lahat ng aking mga subscriber, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta? Saan man kayo panig ng mundo, salamat po sa pakikinig niyo sa aking ulang kwentang live. Sound check lang po ito. Thank you so much. 100 million in the house. Padikitan po yung nagbakas. Salamat. O yung dumikit, dikitan na. O ayusin po yung pagbabakas para hindi po malagas yung sinap. Yan, pasuyo lang, pasuyo. Mga kaibigan ko, salamat po ng marami, ha? Thank you so much po. Hanggang dito na lang po ang aking live. Mag-end na po po. Thank you. Mega love shoutout po, Luzon, Visayas at Mindanao. Salamat po sa pakikinig sa akin. Thank you so much, Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you so much. Bye-bye. Ano ba ibig sabihin yan? Hello? Bakit ganito yung boses ko? Shout out. Hello? Shout out. Hello, ma'am. Hello. Kumusta? Pasuyo na lang po yung nagbakas dyan. Pakidikitan na lang po, pakidikitan. Bakasan po, bakasan. Salamat. Yan, pasuyo na lang po. Yan, bakasan po, bakasan. Yan, okay na. Salamat.
Okay na ba? Okay na ba, boses natin? Okay na, okay na. Okay, salamat, salamat. Yan, okay na. Shoutout po sa lahat ng ating mga subscriber, listener, at saka yung pabiti-biti dyan. Salamat po. Mega large shoutout po. Saan man kayo panig ng mundo, thank you so much po. Okay na, okay na. Play. Sound check. Check. Sound. Play sound check. Okay na yan, okay na. Ayos po ng mic natin. Bakit hindi maayos? Sige lang, pasuyo. Okay na. O, pakiusap na lang po, pakusulong na upuan. Yung upuan po natin, ayusin po natin. Pakiusap. Mag-umpisa na tayo. Yan, okay na, sige na. O, shout out po sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Ingatan po natin ng ating mga kasama na wag po mawawalay sa atin dahil mahirap po magpalit ng kasama. Okay na. O, umpisa na tayo. O, dali. Umpisa na. Game. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw, ang sigaw ng puso'y ikaw. Thank you so much po sa lahat ng aking mga subscribers. Okay na to, okay na. Okay na. Sound check. Thank you. Mega loud shout out to Sum Visayas at Mindanao. Thank you so much po. Okay na. Bakit pa rin magastos? Pasuyo na lang, pasuyo. Bakit ganyan ang boses natin? Ayusin na siya. Yung director, nasa na ba? Langga, pasok na rito, pasok na, alis na tayo. Ingatan po natin yung mga kasama natin. Baka mapawalay sa atin ako mahirap magpalit yan, ha? Direktor, ayusin mo. Awesome!
Okay na to, okay na, okay na. Awesome! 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 Sangkay, kumusta? Ate Mapi, kumusta ka na? Nanak, inantay kita kagabi, bakit wala ka? Hello, Kuya Roger. Ate Mapi, pinantay kita kagabi, ano nangyari? Pinantay kita. Ate Mapi. Nantay kita kaganinang umaga pala. Kumusta ka na? Ba't ngayon ko lang nagpakita? Nakatulog ako galing sa work. Okay, sige, kiss na lang kita. Tinitesting ko kasi ng ayos yung aking M9 kasi hindi ko makuha. Nakatulog ka? Sige. Kumusta ka naman, Ate Mabik? Namiss na kita. Pagod ka, sorry. Kumusta ka na? Hindi man kita nakuha. Ate Mabik ko. Ate Maribik. Naghilik nga eh. Ito Kuya Ma-Beauty. Ano ka trabaho mo dyan? Bakit anong oras ka na nakakatulog? Ako din patulog na rin kasi nagkuhan lang ako. Naglagay ako ng watch hour ko. Dito sa second account ko. Oo.
Ma-beauty ka talaga. Naglagay ako ng Naglagay ako ng 8 watch hour dito sa Waray Ako TV. Oo. O, kumusta maghapon mo? Kiss na lang kita. Yan. Pasok to market ka all around. Apply naman ako dyan. Parang gusto ko rin mag-apply dyan. Ingat ka palagi dyan, ate. Na-miss ko na ang ate ko. Na-miss ko na ang aking ate. Kailan ka ulit live? Ngayon, mag-live ulit ako. Ilala-silent lang ko. Pagkatapos ng aking Waray Ako TV, ilalive ko na tong kuan. Ilalive ko na. Oo. Ilalive ko na po yung Ilalive ko na yung kuan. Ilalive ko na yung Kuya Roger. Oo. Ilalive ko na. Makadalaw ako. Salamat. Salamat. Ate, thank you so much po. Thank you. God bless you. Magsa-silent LS ulit ako, ate, kasi kuan, yung nagbabawas kasi na ng yung WH ko. Kaya need ko talaga LS.